Okay. Sa cheese. I-dip na to dire para lami na. So for this video mga kabingga, na ko i-order mga kabingga. Ito. This is dinuguan. Dinuguan. And this is puto. Puto daw nga. Puto. Special. Dahil nga puto, okay? So, yan. Oh. Ayan ang puto. So, hindi patamak patubig-tubig. 3, 2, 1, intro. So, 2,000 years so karon nga later. kami gato ng tilawan ning puto nga special no pangalan na ni puto. So, tilawan na to ning dinuguan nila. Okay, lamig kayo. So, tilawan na to ning puto. This is a cake. Sa cheese. Daw? Ba? Mo din yung part niya, puto. Kani siya nga, kaning dahi nga klase nga puto. You know? I-dip na to dire para lami na. Grabe. Dip na to dire. This ubi. Bodo. Perfect. Tama. White. Perfect. Yummy. Grabe yung texture ba? Over. No? May cheese ba? May cheese. Tapos, tuslong to, des dinuguan. Perfect po ba? Ba? May aning puto with dinuguan eh. Grabe. I-dip ni mo tayo. Tama kaiyang timplada mga kabingka. So,
Ito po si DJ March in the place with you. See you next my vlog mga kamika papushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.